towards the sun rays, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. I-reject gani ka sa usa ka tawo, ayaw ka guol, ay sikilak-hilak na, dapat malipay ka ba? Katawa na, ay si gul-guol na. Una-una dili na rejection, it's redirection, ha? Gipalayo lang ka sa Ginoo, sa taong kabalo siyang maoy maghatag og kasakit nimo. Let me see! Yung mukha na sinayang ng ex niya. Patingin dali! Hanggang wasted. Wasted na naman ako, gang-gang. Kasi yung babae ko sa iba nagpa-bang-bang. Kaya eto ako ngayon handang maglaseng-seng. Di na iisipin ng problema, baka maplaneng ay. Bisaya, hey, muli Bisaya, hey, Bisaya, hey, kahit Bisaya, hey, kung gusto ka nga mo hamagalas, ayaw lang kumpiyansa, joke, kasi buwanon,